It's now 4 PM and then nagulat ako kasi bigla na naman akong tinawag ng nurse station. And yun nga, may nagpadala daw ng pagkain na yun. Tingnan nyo guys, look what we have. Good morning everyone. It's day 4 na sa aking quarantine dito. And then kakagising ko lang. Yun, kakain na naman ako kasi wala naman akong ibang gagawin dito. Kumain, tulog, ano ba bang ginagawa ko dito? Linis dito lang. Ikot-ikot lang dito talaga sa room kasi bawal din lumabas. Pinapayagan lang kaming lumabas hanggang dyan lang sa bungad ng pintuan. Oh no! Yun lang talaga yung routine ko dito. Dito sa loob, tapos lalabas dyan lang talaga sa bungad ng pintuan. And then yun nga, may pagkain na naman tayo. May aksyon na isda, saka itlog, scrambled egg. Ayan. Samahan niyo ako na kumain kasi yun nga, wala akong ibang kasama dito. Oh no! Kain guys, kain. So yan guys, kakatapos ko lang kumain. Ano na naman kaya ang gagawin ko ngayong araw na to? Nag-iikot-ikot na naman ako dito sa room. So yun, abangan na naman guys. So update lang ako mamaya guys kung ano yung gagawin ko. What's up guys? Ayan po. Galing ko lang mag-exercise. Actually hindi pa natapos. Pero nag-vlog lang ako kasi gusto kong ipakita. Kasi na umuulan kasi dito. And then yan, ang lakas ng ulan sa labas. And it's now pabutang 6 PM na po. Ayan. Pero medyo maliwanag pa. And yun, kanina sobrang lakas ng hangin. Biglang umulan. Kaya ayan, umulan talaga ng todo ang lakas. Wala lang ako ginawa dito. Kundi nag-push up. Ayan. Yung ikot-ikot lang dito sa room. Ito. Ikot ko lang yan. Ito yung lamesa ko. Ayan. Ikot-ikot ko lang yan. Yan, yun lang ginawa ko dito. At nagpapawis. Pakahingal. Nanghingal ako kasi kakabalik ko lang ng ganito yung pagpapawis talaga ba yung talagang nag-move talaga yung katawan mo kumbaga. Ayan, kakatapos ko lang. Actually siguro pagkatapos na ito ay papahinga and then maliligo. So abangan na lang ang susunod na vlog ko tungkol dito sa aking quarantine, kung ano yung ginagawa ko dito. What's up guys? It's day 5 na naman ng quarantine ko and it's already anong oras na ba? 12:20 PM. Ayan. And it's now also August 30, 2020. Ayan. And then kakaligo ko lang. Galing ako naligo. Hindi lata siguro. Ayan. Kasi di ako naligo kahapon. And then yun nga, nagpadala yung kapatid ko ng pagkain galing sa mama ko. And then yung request ko talaga is gulay. And yan. Wish granted naman. Yan, may kinataang langka. Ayan o. Sarap naman. Langka talaga. Kabruto ko to. And then yan, may rice din. Tsaka may saging. Ayun. Thank you, Mother, sa pag-prepare nito at sa kapatid ko na nag-deliver nito. Marami pang pagkain dito. Marami pang tira-tira kasi hindi ko usually naubos yung rice. Yan. Marami pa ring rice yung pinadala yan. And then share ko lang guys, kanina kasi tumawag yung kaibigan ko na si vlogger Marisol Marpe na may gaganaping pictorial daw sila sa Jumbo Bridge dito sa Lobok. Ayan, kasi mga bikers sila dito, association ng mga bikers. And then yun, nag-request sila sa akin kung pwede ba daw picturean ko sila. And ayun, okay naman ako. Nag-message din sa akin si Paul Sumampong yan. Mega shoutout dyan sa dalawa, si vlogger Marisol Marfe at saka si Paul Sumampong yan. May-message sila sa akin na kung pwede daw ako yung kumuha na mag-picture gamit yung drone ko, sariling drone ko. Which is okay naman kasi wala naman akong ginagawa dito. And wala din akong gagawin dito, ibang gagawin, kundi magpapalipad. Kasi kapon, hindi ako nagpalipad. Gawa no, tinamad din ako at nag-Facebook lang ako at nag-YouTube. Yun lang. Yan. So ayan niyo ako guys sa pagkain nito. Takam na takam ako kapag gulay talaga yung pag-uusapan. Kasi kung papipiliin ako ng gulay at karne, pipiliin ko pa yung gulay talaga. Di kasi ako maarte sa pagkain guys, kaya gulay sapat na sa akin yun.
And then salamat sa mama ko na nag-grant sa akin sa hinihingi kong gulay. Talagang magluto sila ng gulay. Gulay naman talaga yung kinakain sa bahay, kaya hindi na ako magugulat. Yan. Kain tayo guys, sabayin niyo ako. Mainit talaga guys kapag galing ka naligo tapos lumabas ka dito, sobrang init. Minsan, yan. Open ko na lang yung mga bintana. Ayan, open ko lang yung bintana. Yun guys, kakatapos ko lang kumain. Sobrang sarap ng ginataang langka. Then sobrang nabusog talaga ako. Naubos pa rin yung excuse me, yung rice talaga guys. Nagutom ako. Nabis ko kasi yung kainin yung ginataang langka. Kaya kakakain ko lang ulit nito. Sobrang sarap talaga ng pagkain ng Bohol. So yun guys, hihintayin ko na lang yung kaibigan ko na tumawag o mag-text para makaprepare na rin kami sa kanilang magiging pictorial, yung magiging setup nila doon sa bridge. Then yun lang, abang-abang na lang guys. Update ako mamaya. When I wake up, but you there. Is this even real? Only thing that kept my heart beating. Don't understand things, so stay wide awake. Only come out at night, but we're still looking for a sign. When I wake up, oh, I can't help but to wonder. Is this even I just wanna see the stars. Only come out at night, but we're still looking for a sign. When I wake up, oh, I can't help but to wonder. Is this even real? Only come out at night, but we're still looking for a sign. When I wake up, oh, I can't help but to wonder. Is this even real? Can't see the stars. I just wanna see the stars. With the sun falling down. I just wanna see the So yan guys, update lang ako. It's now, anong oras na bang yan? It's now 4 PM and then nagulat ako kasi bigla na naman akong tinawag ng nurse station. And then, yun nga, may nagpadala daw ng pagkain. Ayun. Tingnan nyo guys, look what we have. Pizza and yan, nainuman ko na milk tea. Yan, sobrang salamat sa lahat. Sobrang salamat sa nagpadala nito. Yan. Well appreciated. Thank you so much guys. Thank you so much sa
pa-pizza dyan. Yan, kasi hindi na ako nakakatikim ng pizza. Ayan o. Yan, may milk tea pa. Thank you so much. Thank you. Sana pagpalain ka pa. Alam ko kung sino ka. And ayaw mong magpa-mention sa Facebook. Ayun lang. Ang masasabi ko lang, thank you so much sa paghatid, sa pag-effort na pagpunta dito sa quarantine facility ko. At maghatid talaga ng pagkain ko. Kasi medyo nagugutom na ako. Kaya thank you so much. Basta, alam mo na kung sino ka. Kaya thank you so much. Ingat ka palagi and God will always bless you. Yan.